Nagpahayag ng kahandaan ng Provincial Health Office o PHO sa ilalim ng Pamahalang Panlalawigan laban sa novel coronavirus. Ayon kay Doc Josie Garcia, hepe ng PHO, ang mga ospital ng Pamahalang Panlalawigan ay may isolation room na may toilet at anti na may lababo, rack at hamper, tulad ng nakasaad sa guidelines ng DOH para maipatayo ang building. Ilan sa mga duties and responsibilities na tinutupad ng PHO ay ang establishment and maintenance of rapid response team. Pag-aaral sa mga datos sa tulong ng epidemiology surveillance units, mag-verify ng mga impormasyon at ipasa ito sa DOH Region 3 mag-refer agad ng patient for treatment at masigurong gumagana ang surveillance preparedness at response systems ng lalawigan. Ang makailan lamang ay dumalo ang Provincial Health Office o PHO sa pulong na pinangunahan ng Department of Health Region 3 sa San Fernando, Pampanga upang maitakda ang mga panuntunan kontra novel coronavirus o NCCOV na nagtalana ng 426 na mga namatay simula noong ito ay naging sanhi ng pagkakasakit ng mga tao sa China noong 2019. Samantala, may 24 na kaso ng persons under investigation of PUI patungkol sa nCoV sa Pilipinas at hinihintay ang resulta ng kanilang confirmatory tests. Ang PUI na binawi ng buhay sa San Lazaro Hospital ay isang lalaking Chinese national na 44 years old na naghihintay pa sana ng confirmatory test result. Ang kanyang female Chinese companion naman, 38 years old, ay kasalukuyan pang ginagamot. Maliban sa ubo, sipon, lagnat, pamamaga ng lalamunan, pwedeng masakit din ang kalamnan ng mga may NCOB. nanawagan ang PHO na magpakonsulta agad ang may sakit para hindi makahawa, matukoy kung ano ang sakit at malapatan ng lunas agad. Dagdag ni Doc Garcia, ang kanilang hanay ay patuloy na pinalalakas pa ang kanilang kakayahan sa pagtupad ng tungkulin, lalo na at may banta ng nakamamatay na NCOV. NC para sa Balitang Nueva Ecija, Julie Reyes nagulat sa himpilang DWN-Ital Radio ang inyong kakampi.